and this is Grace. Ayan guys, so ang gagawin natin ngayon guys, gagawa tayo ng shabu-shabu. Magluluto tayo ngayon ng shabu-shabu guys. And I hope na malaking tulong ito sa inyo, itong gagawin ko na video sa inyo. So ayan guys, bali yung gagawin natin ngayon guys is konti lang yung sahog niya. Kumbaga low budget lang tayo. Tipid budget tayo sa paggawa ng shabu-shabu. So ngayon guys, siguro naman yung mga mahilig yung mag-shabu-shabu, ayan, magkakaroon na kayo ng idea ngayon kung hindi naman natin kailangan ng sobrang daming sahog para lang masabing shabu-shabu. Pero ito guys, konti lang yung sahog niya, pero malinamnam at talaga namang lasang shabu-shabu din talaga siya. So ngayon guys, yung mga, alam niyo na, yung mga nakapunta ng Taiwan, nakapunta ng Vietnam, nakapunta rito sa Vietnam, kasi marami din ditong shabu-shabu sa Taiwan. Marami din shabu-shabu at yun naman talaga yung pinaka-famous dun sa Taiwan, sa Hong Kong, ayan, sa Japan, sa Singapore, saan pa ba? Basta sa more on Asia lang guys, ayan. So siguro sa Malaysia mayroon din siguro, hindi ako sure. So ayan guys, so ayan, binibigyan ko kayo ng idea. Yan, nabubulol ako ngayon. Bibigyan ko kayo ng idea guys kung paano gumawa ng shabu-shabu na tipid budget lang tayo. So ayan guys, magsimula na tayo. So without any further ado, so let's get started. Okay, hello guys. Ito yung mga ingredients natin sa paggawa ng shabu-shabu. Umpisahan na natin guys sa tofu. Ayan. Yan po yung tofu. Marami po akong biniling tofu kasi mas mahilig po ako sa tofu. Ayan, tofu din po yan. At crab meat. At carrots. At ito po, noodles. White noodles. Gagamitin ko po yan mamaya pagtapos na natin lutuin yung shabu-shabu. At ito po is chili sauce. Yan po. Gamitin natin yan mamaya. At ang coconut cream. At ang barbecue sauce. Bali po mamaya, ito pong tatlo na to, ito po yung igigisa natin mamaya. Ito yung una natin gagawin, igigisa natin. Ayan. Yung tatlo na po yan. Yan po yung magpapalasa sa ating shabu-shabu, ang tatlong ito. Okay? So, yan po, kung nagtitipid kayo sa budget, yan po yung ingredients ko sa paggawa ng shabu-shabu. Ayan, kung mahilig din kayo sa gulay, ito, ayan, mushroom. Dahil mahilig ako sa gulay, at saka cabbage. Yan po yung ating gagamitin sa paggawa ng shabu-shabu. Ito lang po yung mga ingredients ko sa paggawa ng shabu-shabu in my own version para tipid budget tayo. Okay? Ayan guys, nagpakulo na ako. Tinimplahan ko na po itong baboy at saka beef. Bali, dalawang klase po yan ng meat. Beef at saka pork. So yan po. Bali, may seasoning na po yan. Pinakuloan na natin. So, bali ito, mamaya yung sabaw nito, yung pinagkuloan natin ito is ito yung gagamitin natin mamaya dun sa una natin gagawin sa pag-isa ng coconut cream, chili sauce, at saka barbecue sauce. So, mamaya guys, ipapakita ko sa inyo mamaya. So, ayan, timplahan nyo na yan guys. Depende sa inyong panglasa. Bahala na kayo kung paano nyo timplahan itong pinakulaan ninyong baboy at saka beef. Balikan yan. Puro laman lang guys yung binili ko. Hindi ako bumili ng mga buto-buto. But, ito lang yung gusto ko. Ayan guys, ilalagay na natin yung coconut cream. Ayan, yan ang una natin gagawin, igigisa natin. Tapos ayan guys, chili sauce. Ilalagay na natin yung chili sauce. Depende sa inyo guys kung gusto niyo ng maanghang. So, pwede niyong damihan. Kasi ako, mahilig ako sa maanghang. So, ganyan. Ayan na yung ating chili sauce. Nilagay natin sa pinaghalo natin sa coconut cream. So, yan. Mabango na yan.
Okay. Guys, is yung ating ang ating barbecue sauce. So, ayan. Depende rin sa inyo kung gaano karaming barbecue sauce ang ilalagay nyo. Kasi ako, madami. Kasi sa shabu-shabu, kailangan malasa siya. So, dapat marami. Okay? So, halo-haloin nyo lang. Halo-haloin nyo lang yan, guys. Yan. Pag nakita nyo super bango na at malapit na, tsaka natin ihalo dun sa pinakuluan natin kanina na mga karne. Yan yung natin. Okay? So, ayan guys. So, ayan. Barbecue sauce. Guys, nakita nyo, kumukulo na siya. Ayan. Ganyan na yung ating shabu-shabu. Para, yan. Tipid budget. Pero at least maraming laman, diba? So, mamaya, masarap na yan. Timplahan nyo lang yan. Bahala na kayo kung ano yung timpla. Bahala na kayo magdagdag ng ingredients nyo dyan na pagtitimpla. So, ayan. So, pagkakulo niyan, siguro mga 1 minute or mga 3 minutes yan. Pakulo natin ulit yan. Ganyan. So, ihahalo na natin tong mga to. Ang una natin gagawin is itong crab. Tofu. Yan. Ito kasi mamaya pa to eh. Pagluto na ng shabu-shabu. Ayan. So, ayan. Carrots at saka yung ating gulay. Guys, lagay na natin yung ating mga tofu. Sunod na natin yung carrots. At gulay. Lagyan natin dito. Yan yung mushroom. Gusto ko yung mushroom na yan. So, ayan. Ayan. Ganyan na siya, guys. Tapos, mga 2 kulo lang siya, guys, ha. Tapos, lagay na natin yung cabbage. I-drain natin ng maayos para okay yung so, lagyan natin yung cabbage. Dapat guys, half cook lang siya, okay? Para kasi ganun talaga pag shabu-shabu. So, dapat half cook lang siya. Okay. Half cook lang. So, ayan, pakuliin nyo siya ng dalawang kulo lang. Tapos, after nun, patayin nyo na. Kasi, para maganda siya tingnan. Okay? Hindi masyadong overcook yung mga vegetables. So, ayan na guys yung ating shabu-shabu na tipid budget. Pero, masarap. Okay? So, takpan na natin yan. Kuhanin na natin yung takip. Ayan. Takpan na natin. Tapos, antayin natin. And then, ready to serve na yung ating shabu-shabu. Tapos, guys, ito yung mamaya, ito yung gagamitin ko na sauce mamaya. Pang sausawan ko. Barbecue sauce at saka chili sauce.